It's Aki's Corner, your Chika Bell. DAISO haul tayo, guys. Ayan. Kaya ako bumili na naman sa DAISO. Addict DAISO talaga ako. Kasi, noon ko pa ito gusto. Ngayon lang nagkaroon sa DAISO. Buti na lang pagpunta ko, meron na sila. Noon pa ako naghahanap kasi kadalasan nito sa malaking mall lang talaga meron, diba? For the first time, meron akong nabili malaki sa DAISO. Ayan, may gagawin kasi ako. Magde-design ang lola nyo. Ayan, hagardo na talaga ang lola. Nakaka-vlog. Nung hindi pa ako nagbablog, puro ako mock up ng mock up. Ngayon nagbablog na, nakakalimutan ko nang mag-mock up. You know. Ito yung mga nabili ko. Ito yung parang beads, yung bato-bato niya, lalagay ko sa loob. Tapos ito, yung beads, hindi siya beads. Nanto yun ang mari ko. Correct. Beads? Correct, beads dyan na, hindi siya. Himo? Ayan. Himo kazari? Gold. Ilalagay ko doon sa ano. Tapos ito naman, yung pangtali doon sa box. Kasi magdi-DIY ako ng box. Tapos kukuberan ko ng beige. Beige na tela. Yung mga usong tela ngayon. Tapos, ito, food ni Mariko. Ayan, yung biscuit na favorite namin. And, favorite din namin yung alin. Tapos may maliliit na cola. May maliit na Fanta. May maliit na, ano ba to? Orange. And Calpis. So, gawin na natin ito. Dahil excited na akong gawin talaga. To noon ko pa ito gustong gawin. So, hindi ko pa natatanggal yung ano. O, diba? Mas maganda ngayon ko na gawin. Kaysa mamaya-maya pa. Alam na guys, pag may bago, excited. Tapos ito hindi ko itatapon kasi ang ganda niya. Pwedeng ipan-display. Lagyan sa loob ng kung ano-anong chururot. And then, ayan siya, diba? Lalagyan natin siya ng candle. Mari ko nasan yung pahaba na candle? I don't know. Nasaan kaya? Aso ko na ura. Kunin mo doon sa ura. Diyan ang sa frame na ura. Ayan, ganyan. Tapos lagyan natin ng medyo accent ko, no? Ako din naman na may accent. Chururot na lang. Diyan, sa ura. Yung pahaba na candle. Ito, pwedeng gamitin ito. Ayan, ganyan. Ang laki naman, dito pala yan sa loob nito. Sa kabila. Ayan, laki-lakihan siya. Kasi ito, umiilaw to. Ayan, dito naman tayo sa pinakamalaki. Mamaya ako natanggalin yung pad price. Ano ito smell? Smell? Ano smell? Smell like smell like this. Anjo arte mo. Ayan, tapos diba ito umiilaw kasi ito, ayan. Pero naka-battery siya. Ang lalim pa niya. Ayan, Gandara Park. Ayan, tapos may ribbon ako dyan. So lalagyan lang natin ng ribbon-ribbonan. O diba, pak na pak. Tak, ganun. Lagyan natin ng accent. Kuri-turi tayo na. Gusto ko itong ilagay as design. Ayan. Ito diba guys, may libre na pala siyang patali. May patali na pala, so hindi ko na kukunin yung patali ko doon sa akin. So, kaya lang, parang ayaw naman niya magpatanggal. Ano ba ere? Ayaw matanggal guys, pinahirapan ako nito. Ang hirap. Yun, tanggal ka din. Pahirap ka ba? Mari ko hasami choday. O diba? O yan, may accent panchururot. Bongacious, o diba? Tapos dito lalagyan ng ribbon. Lalagyan ng Santa si Mayora. What is accent? Charot. Charot lang. Talaga naman pinahirapan ako ng bongacious na itong patali ni Mayora. May sugat pa naman ako sa kamay. Hindi na gumaling-galing yung kamay ko. Ayan ang puro band-aid. Band-aid forever. Oh, humina yung ilaw natin ah. Hindi daw nagbayad ng kuryente kaya humihina yung ilaw. Parang naduling naman ako sa ilaw. Hindi nagbiblink.
Ang bata ng lola niyo. Kasi na ba? Ay, parang naman ako mabubulag na ito. Parang yung patali ni Mayora. Diyos ko, pinagpilitan ko pa talagang tanggalin, ano? Hindi naman pala kasya. Engots din ako. Dito na lang. Para may accent. Sa candle. Candle in the wind. Sayang naman yun, diba? Kung itatapon yung, diba? May pa-accent. May pa-accent. May pa-accent ang baklush. Sa Mayora. Tapos ilalagay ang itusok-tusok. Diba? Ayun. Ayaw. Ayun. Ganun. Sa cellphone eh. Ayan. Kaso, ang unti ng laman guys. O diba, DAISO talaga. Basta DAISO. Ang kunti. Ang kunti. Anyways, ayan yung mga nabili ko lang sa DAISO. Yun kasi, at ito, mag-DIY ako nung, yung box na yellow. Kasi nga, yellow siya. So, hindi na siya partner sa gamit ko. May green na ako. Meron pa akong red. Ano pa, colorful masyado, diba? Yellow. Saka luma na yun. Ano pa yun eh. Maliit pa si Mari ko. Nung nabili ko yun. Siguro mga 3 years old pa si Mari ko nung binili ko yung yellow na box. Ito. Yan. So,